Welcome back mga kabayan! Nagpabalik bumuli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Naging mainit nga na usapin sa mundo ng social media at ang matinding pag-aamok ng ginawa nitong kuting ng Norte na ito dito kay ES Atty. Rodriguez dahil nga umano na pikon na itong kuting na ito sa pagbubulgar ni Atty. Rodriguez sa kanyang mga kabalbalan na pinagdagagawa sa loob ng Malacanang at sa ating pinakamamahal na bansang Pilipinas. Tila ba mas tumataas na naman ang rating ng ating dating Pangulo na si former President Rodrigo Roa Duterte at ang kanyang anak na si Vice President Inday Sara Duterte Carpio. Dito nga natin makikita na tuloy-tuloy pa rin ang matinding pagsuporta ng taong bayan dito sa mga Duterte dahil nga umano ay sa mga Duterte lang naramdaman ang tunay na ginhawa ng buhay dahil sa matinding leadership ni Tatay Digong. Samantalang itong sikuting naman ay mas lalong bumababa ang kanyang rating dahil nga umano sa mga isyong kanyang kinakasangkutan. Isa na nga rito ang kanyang pagiging pulboronik sa bagay, bakit ka nga naman magtitiwala sa taong gumagamit ng pulburon? Hindi nga rin naiwasan ng ating mga netizen na magbigay ng kanilang mga hinaing. Sabi nga nila, wala akong pakialam sa akpayan. Tuwing eleksyon, hindi ako bumabota ng party list. Hindi ako maintindihan yon Duterte pa rin kami. Duterte, solid kami kahit ano pang sa, sa hiling nimo. Man may matapuntunayan ng mga Duterte kisa sa mga sumisira sa kanila. Mind conditioning yan in preparation sa gagawing pandaraya. Ganyan naman style niyang mga yan. Dapat tulungan si PBBM ni Sara Duterte pero ano ginagawa niya? nag door, hindi pwede balingbing. Hindi ako maniniwala dyan, mas marami ang nagsusuporta sa mga Duterte family. Kahit sa mga comment, marami ang Duterte. Marami na nadismaya sa pangkuluhan ni BBM. Isa na ako. Makikita naman yan kung magsama-sama ang kampo ni DDS. Makikita yan kung matutuloy ang Ed Sarali. Naku, di maniniwala niya na survey ko no. Well, para nga sa buong impormasyon ay panuorin na lamang ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. At sa mga solid viewers naman natin dyan, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa ating channel. Tuloy-tuloy lang po ang laban para sa katotohanan at para na rin sa kinabukasan ng ating pinakamamahal na bansang Pilipinas. Survey na isinagawa ng Okta Research Group. Aga, basa sa... John Kenson, Uh, good afternoon po. Base sa naging resulta ng survey tungkol sa political preference uh -huh. ng mga Pilipino na inilabas nga ng OCTA Research Group, halos one-third ang sumusuporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa kanyang administrasyon. Mas marami ito kumpara sa mga sumusuporta sa pamilyang Duterte. Uh -huh. So malinaw, itong survey na ito na ibinalita ng UNTV, mas marami raw ang sumuporta kay PBBM laban kay Duterte. Okay? Okay, wait muna, wait muna. At sa kanilang mga kaalyado sa politika, sa higit isang libong respondents nga, 31% ng mga Pilipino ang sumusuporta kay Marcos at sa kanyang administrasyon. Ah. Habang 20% naman ang sumusuporta sa pamilya Duterte at kanilang mga taga-suporta. Okay. So, ang percentage ang sumusuporta kay PBBM at ang kanyang administrasyon 31%. Pero kay Duterte raw, sa mga Duterte, it's only 20%. So lamang si PBBM admin and the administration ng 11%. So malaki, di ba? Ah. Oh. Papaliwanag ko 'yan mamaya. Samantala aga, nasa 4% lamang ang nagsabing sinusuportahan nila ang oposisyon. Ah. Itong oposisyon, sina Hontiveros, yung mga dilawan, 4%. Okay? Kasi itong survey na ito pala, no? I will correct myself kanina kasi sabi ko, yung choices lang raw nila is akala ko Duterte lang at uh, PBBM. Mali pala ako dyan. So ang choices dito, oposisyon, mga Duterte at si PBBM. Okay? Ito yung choices ng nagpa-survey. Habang 29% na mga respondent ay tinatawag na independents dahil... Ah, so, 20% ng mga Pinoy ang pro-Duterte, 31% yung kay PBBM, 4% lang yung sa mga kanila, honteberos, yung oposisyon. Hindi sila pro-Marcos, pro-Duterte ah. o sa oposisyon. Samantala ang natitik. Pero meron rin, uh, ito, lalakihan ko ito. Ito yung ipapaliwanag ko sa inyo. Okay, sige, play. Ah. Percent naman ay hindi. Okay, sige. Lalakihan ko para makita ninyo, no? Bakit ito nagkaganito? Ayan. Ayan. Ah, danyan. Ah, ito, yung una, i support President Ferdinand Marcos Jr. and his administration, pro Marcos 31%. Ito yung una. Pangalawa, i support the Duterte family and their political allies, mga pro Duterte 20%. Okay? So 31 ang ka Marcos 20 ang mga Duterte. Uh, I support the opposition, it's only 4%. Klaruhin ko yan ha. And I do not support the Marcos administration and the Duterte family and the opposition, 20%. So 20% yung walang panan, wala, wala, wala lang. Wala, hindi nila feel. Uh, wala silang sinuportahan. Okay? 20%. Marami rin yun, 20%. Oh. Yung mga nagsabing I don't know, ah, nag-refuse na magpa-survey, merong 15%. Okay? So ipapaliwanag ko ito ngayon. Okay? Bakit? Ayan, lakihan ko ha. Bakit ito nagkaganito? Kasi baka akalan nyo, hala, mas marami na ang sumuporta sa mga Marcos. Okay? ang sa mga Duterte 20%. Now, come to think of this. Ang it's very normal na malaki talaga ang uh, percentage na so sa Marcos administration kasi sila yung nasa posisyon ngayon. Sila yung administration. Normal yan sa lahat. Okay? So, Duterte na hindi sila nakaposisyon vice president lang si ano si VP Sara at ngayon parang uh, may alitan pa so nag 20% si yung mga Duterte this is not only for VP Sara this is for us as a whole okay so 20% ngayon itong 31% na sumuporta kay PBBM remember Kagaya ko ha, I support the Marcos administration. Ako, I support the Marcos administration. Kaya, nag 31% yan kasi meron pa rin nagsuporta sa administration ngayon kahit sumuporta ako sa mga Duterte. Uh, come to think of it ha, so ang 20% ng mga Duterte, malaki na yan. Ba ba bakit ko ba nasabing malaki? Kahit hindi ka... Imagine ha, kahit hindi ka administrasyon ha, hindi ikaw ang hawak ng malakanyang, pero nag-20% ka. Pero yung 31% ni PBBM dyan, hindi yan lahat pro-Marcos. Remember, hindi yan lahat pro-Marcos. Merong mga hindi pro-Marcos na sumoporta pa rin sa gobyerno natin, sa administrasyon natin. Okay? So, relax lang tayo. Ito yung aking pananaw dyan. Mm. Yung 31% ni PBBM, hindi yan lahat sumoporta sa Marcos. Sumoporta yan sa administrasyon, meaning sa ating gobyerno. Okay? Okay. Oh. I will give you an example. Marami dyan, ha? Sa kongreso, for example, if you will try to analyze, halos lahat yan, Marcos yan lahat. Ha? <laughs> Marcos yan lahat. Kasi, yung mga... Uh, yung mga... Mga congressman dyan sa kongreso, suportado nila ang administrasyon ni PBBM. Pero remember, it doesn't mean na this coming election, so susuporta yan sa inyo. May babalik dyan. Oo. Ganito ba? Profesional lang yung iba dyan, ha? Oh. I support the Marcos administration, pero when the election comes, sa time ng election, dito ako susuporta. merong ganyan. Gets ninyo? Gusto, ng, gusto lang nila suportahan si PBBM pero sa panahon ng eleksyon, dito ako. Kasi alam ko, mas magaling itong mga Duterte. Okay? Marami yan. Balikan nyo ako. Panahon ng eleksyon, mar maraming magbaliktaran dyan. Pupunta lahat sa mga Duterte. ngayon hmm. Ngayon, nakasuport tayan lahat ngayon kasi hawak sila ng Marcos administration. Oh, hawak sila ng Mar It is also not good na ikaw ay nagtatrabaho under the shadow of the Marcos administration tapos hindi ka susuporta. Oh, ako ganyan ang epekto niyan. Susuporta ako sa Marcos administration kasi nagtatrabaho ako sa gobyerno. Pero when the election comes, ibang usapan na yan. Okay? So, kaya ko nasabi, yung 20% ni Duterte dito, no, itong pangalawang number ha, under this PH, itong under ng PH, 20% yan, no, pro Duterte. Malaki na yan. Okay? So, yung 31% ni PBBM dyan, mababawasan yan. Kasi yung 31% yan, hindi yan lahat sumuporta sa Marcos yung 31% na yan, sumuporta lang yan sa administration. Ayan, paulit-ulit na akong nag-explain, ha? Para talagang ma-inject talaga sa utak ninyo. Ngayon, may nakalagay dito na uh, 20% I do not support the Marcos administration and the Duterte family and the uh, opposition. Ang ang itong I support the opposition 4%, ganyan na talaga ang mga dilawan. Bagsak na talaga yan. Now, ngayon, Kani itong I do not support the Marcos and the Duterte family. On the time sa election na sila na ang mag uh, makadeside. I don't think na boboto sila sa kay PBBM. Alam nila na nagtaasan ang bilihin ng bigas, nagtaasan ang bilihin ng gasolina. Alam nila na medyo maraming supply si PBBM. So itong 20% na remaining na hindi nagko-komentaryo, ha? I think na pupunta rin ito sa mga Duterte. Malaking chance. Malaking chance na wala pa rin silang pake. They just don't uh, support anyone. Malaking chance pero kung meron kung maka-decide na sila, I think it will goes to the Duterte. Ragya still, Duterte yan. Okay? Sa madaling salita, yung 31% ni PBBM, malaki lang yan kasi nasa administrasyon sila ngayon. At hindi lahat yan, ha? Paulit-ulit kong -ulit sabihin, hindi lahat yan nakasuporta kay Marcos. Nakasuporta yan sa administrasyon. Because they have to support the administration. Kahit nga ako, sumuport, sumuporta ako ngayon sa administrasyon. Kasi, kung hindi tayo susuporta, kawawa ang Pilipino. Di ba? Gets ninyo ang logic na yan? Tapos, itong I don't know or I refuse to answer the survey, malaki pa ito, 15%. Kagaya lang ito sa 20% na I do not support the administration, Duterte family, Duterte family and the opposition. Okay? Kagaya lang ito, 15%. So, imagine itong mga loyalista, wag mo na kayong mag-celebrate dahil nag-31 si PBBM. Okay? Kasi hindi itong survey na ito, hindi ito election. Hindi ito nakalagay dito na I will vote. Iba kasi yung support at vote. Okay? Kung sabi mong support, yes, I support PBBM because you are the government. I support PBBM because administrasyon ka, kung hindi kami susuporta, babagsak ang Pilipinas. That's one way of supporting the taong bayan. Okay? So, hindi liyan lahat 24%. Pero yung nag-support sa mga Duterte, na hindi sila sa administrasyon, nag-20% ang mga Duterte, malaki na yan. Sa lahat ng mga survey na nakita ko, ah, sa panahon ni Duterte, hindi ganyan, ha? malaki yung survey ni, ng mga Duterte sa administrasyon, sobrang bagsak yung mga oposisyon at that time, yung kumontra. Kasi hindi naman yung panahon ni former President Duterte, hindi naman, wala pa naman sa highlight ang mga Marcos at that time. It's between the Yellows and the Dutertes, di ba? So ngayon, tatlo eh. Tatlo. Meron ng Marcos, Duterte at itong mga yellows. So ngayon, huwag kayong mag mag-celebrate mo ng kayong mga uh, loyalista, kayong mga tanso. Okay? Kasi diyan, yung 31% na 'yan, ha, napipilitan yang sumuporta sa administrasyon. Because you are the administration. Pero no, ngayong darating na election, Ewan ko lang kung saan kayo pupulutin. Okay? So I I hope na you you understand na, na, understood niyo yung aking paliwanag. Okay? Uh, ayan, Miss Butterfly present yung ating ano uh, present yung ating isang moderator, okay? Si Miss Butterfly yung present lang na ating moderator, okay? So pangalawa natin pag-usama, usapan. Ito nga yung uh, tungkol dito sa no comment issue ni VP Sara na binatikos ito ngayon ng Akbayan. Okay? At nagpapaliwanag naman itong si VP Sara bakit no comment siya dito sa West Philippine Sea issue. Okay? So ayan, pasok. Muling tinuligsa ng grupong Akbayan si Vice President Sara Duterte matapos nitong sabihin na no comment siya sa issue ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Ayon sa President ng Akbayan na si Rafaela David, lalo lamang napatutunayan nito ang anilay mapanganib na pakikipag-aliyan umano ng Vice Presidente sa China. Dagdag pa nito, ang no-comment remark ng Vice Presidente ay mga salitang pagtatrader. Alam niyo, ng pangalawang pinakamataas na opisyal ng Atik. Uh, ito yung pautot ng akbayan, ha? ito raw hindi pagsasalita ni VP Sara sa West Philippine Sea na dapat raw tayong Pilipino matatakot raw tayo rito kasi ito raw ay uh, pagtatrahidor ha, ni VP Sara sa Pilipino at uh, ito raw ang ginagawa ni VP Sara ngayon na tiklop ang bibig niya sa West Philippine issue eh West Philippine Sea issue, nakipag-alyansa na raw ang mga Duterte sa China. <laughs> wala, alam jo walang, wala sa hulog yung explanation ninyo. Wala sa hulog yung uh, pinagsasabi ninyo. Yun lang, yun lang ba ang inyong batayan na dahil tiklop ang bibig ni VP Sara, nakipag-alyansa na ang mga Duterte sa China? Ang babaw ng logic, ang babaw ng argumento ninyo. Kung ganun. Okay? Tapos, sabi nyo pa na itong pagtitiklop ng bibig ni VP Sara sa WPS issue, ipagtatrahidura ito sa gobyerno. Imagine na akbayan ang nagsabi nito. Akbayan ang nagsabi. So ito lang ang masasabi ko sa inyo. Akbayan, makinig kayo ha, makinig kayo. Itong si Vice, President Indi, Inday Sara, dati na yung inexplain namin na tiklop ang bibig kasi hindi niya trabaho yan. Hindi niya trabaho yung mag-comment. Hindi siya pabida. Hindi siya kagaya ni Hontiveros. Hindi siya kagaya ni Trillanes na mag magbida-bida dyan sa ano sa West Philippine issue. Tiklop ang bibig niya kasi hindi maganda na gagawa siya ng opinion niya ha? na meron namang opinion yung ating presidente, Bongbong Marcos. Hindi ba ganda yan? Ha? At the same time, kung si VP Sara ay magpalabas ng kanyang opinion tungkol dito, it will turn out na alam siya wag nyo, wag nyo, kayong mga akbayan kasi, wag nyong igaya si VP Sara kay Lenny Robredo na ingay lang ng ingay. oh, kung itong si VP Sara mag-ingay siya, sa kanyang opinion, mag komentaryo siya, it will just create uh, another fire. Di ba? Ano bang gusto nyo? Gusto nyo bang magalit siya sa China? Will it help? Hindi. Diba? O sabi niyo, tiklop ang bibig ni VP Sara kasi pro-China 'yan. Anong klaseng argumento 'yan? Sa pagtiklop ng bibig ni VP Sara sa issue na ito, it only shows na he respect the president. He respect the opinion dito sa mga Department of Foreign Affairs, dito sa kanila Gibo Cudoro kasi trabaho nila 'yan, hindi niya trabaho 'yan. Bakit pinagpipilitan yung magingay siya diyan alam nyo, itong mga Duterte hindi kat, hindi, ito yung mga type na mga tao kasi hindi nangingi alam ng trabaho ng may iba oh, sa totoo lang bakit naman siya mangingi alam diyan na ang focus ni VP Sarah, mga estudyante at mga guru sa Department of Education. Malaki pa ang problema nga dito sa Department of Education tapos mangingi alam pa siya. Kaya nga, may tinatawag tayo na kanya-kanya tayong, ano, sekretary. Uh, ako, si Sara, sekretary ako ng Department of Education. Ikaw, sekretary, sekretary ka dyan sa, ano, sa, sa DOJ. oh uh, ikaw, ilagay ka dyan sa Department of Foreign Affairs. Oh, uh, ikaw, lagay kita dyan sa mga military, sa mga police, ganyan kanya kanya yan di oh bakit cha bakit cha mangi alam ah ba, ba bakit cha mangi alam oh ikaw let us say kung na uh, te, uh, ilagay natin sa ibang pers uh, perspektibo oh. butanta in the school setting Mangingi alam ang uh, PE teacher. Ikaw, PE teacher ka ha? Mangingi alam ka sa clinic. O dapat itong clinic natin, lagyan natin ng ano? Natin ng x-ray. Ganon. Mangingi alam ka, PE teacher ka? Para siyang nag-jump ng... O, ikaw, isa kang bombero O, nangingi alam ka sa mga polis? Ganon ba? Delikadesa it's it's far out to let VP alam nyo no In, kayong mga kagaya nitong akbayan kagaya nitong mga tanso vloggers na nag nag-aabang talaga sila kay VP Sara kung ano yung opinion sa WPS okay ito lang yung masasabi ko bakit si VP Sara ang inaabangan nyo bakit hindi si presidente Bongbong Marcos ang inaabangan nyo siya ang may karapatan mag-decision uh, dyan sa WPS. Ang trabaho ng Vice President, maghintay laman na matigok yung Presidente, masyutay ang Presidente, mag-resign ang Presidente dahil sa mga health issues, saka siya uh, papalit sa Presidente. Baka nakalimutan nyo, Nakasaad yan sa ating konstitusyon kung ano ang trabaho niya. Alang nga naman, sa, sasabihin ni Vipisara, okay, mag, kayong mga military, kayong mga navy, so lumusob na kayo sa Ayungin Shoal dahil anong papel niya dyan? Papaniwalaan ba siya ng mga military dyan? Hindi. Hindi. Kasi hindi siya ang chief architect dyan ang chief architect dyan, yung ating presidenteng Bongbong Marcos. Oh, magingay siya. Ano anong gusto niyong sabihin? Magingay siya doon sa media. Ay gusto sa, sa aking paningin. Gusto ko yung China, ano yan? Bombahin rin natin yang nang water cannon, ganun. Gusto niyong ganun-ganun ang sabihin ni VP Sara. Mas lalo. Kung mangingi alam si VP Sara, mas lalong gugulo ang desisyon ng Pilipinas gumugulo na nga na nagtiklop na ang bibig ng ating vice presidente. Magulo na nga. O, oh. oh, ito na ba yung aking opinion tungkol dito? Hinahanap nyo ngayon si VP Sara kasi nangangailangan kayo kay VP Sara? Kasi ba weak talaga ang inyong leader kaya nang kaya hinihintay ninyo ang Uh, statement ni VP Sara? Ganyan na ba ka week ang si PBBM sa tingin ninyo? Kasi ako para sa akin hindi. Kayong mga tanso vloggers at kayong mga akbayan, ano ba ang tingin niyo kay PBBM? Hindi ba niya kaya i-solve yung issue na yan sa West Philippine Sea? Bakit hinahanap niyo si VP Sara? At magawa-gawa pa kayo ng issue na trader si VP Sara? <laughs> o bitter lang kayo o galit lang kayo. Ha? Tiklop na nga ang bibig, ha? Nagagalit, sala. Nagagalit sila. How much more kung si VP Sara ay magingay ito? Oh. Di ba? Kasi kayo, puro kasi kayo nagmamagaling. Si Vipi Sara, hindi yan magmamagaling. Alam niya Mangingi alam siya dyan, no? Delicate yan, delicate. You know what's delicate? Delikado yan. Hindi yan basta-basta magawa ka lang ng desisyon, ng desisyon. You have to be uh, cautious with your words. Every time uh, government official ka, you must be cautious kung ano yung ilabas ng bibig mo. Especially that you are dealing with another country. Hindi ito kagaya si VP Sara, ni Leni Robredo, ni La Beros, and et cetera dyan, na walang respeto, walang delikadesa, always foul yung bibig. Ang mga Duterte, bago yan maglabas ng statement sa kanilang bibig, sinituit na nila dyan, ha? sinisiguro nila dyan, ha? na nakaposisyon sila sa tamang lugar. Oh. Sinabi nga dyan kay Banatbay ha, nag-interview sila kay Paolo Duterte. Ito yung mga ugali ng mga Duterte. Bago sila makapag-ask ng question kay Paolo Duterte, ha, ay ni Basti Duterte pala, Basti Duterte. Bago sila makapag-ask ng tanong kay Basti Duterte, sinabihan na sila ni Baste Duterte na wag nyo akong tanungin ng mga questions sa national government kasi ako nagtatrabaho ako sa local government. So this only shows na yan si Baste Duterte, hindi siya mangingi alam sa national government. Anong paki niya dyan sa national government? Yung paki ni Baste Duterte ay ang aking lung, lung, ang aking syudad na Davao. Oh. Kaya iwasan niyo yung mga tanong na anong masasabi niyo dito sa kay PBBM, anong masasabi, ayaw yan ng mga Duterte. Especially si Baste. Okay? Kasi hindi ganyan ang mga Duterte eh. Sa pagkakaalam ko sa mga Duterte, hindi yan uh, nangunguna o nangangaway ng una. Sila ay uh, masakit yung kanilang mga salita kapag uunahan mo yan. Hmm. Si Duterte, tiklop. Former President Duterte, tiklop lang ang bibig niyan doon sa Davao. Wala yan. Hindi yan nanginialam sa iba hindi ugali ng Duterte na pakialamero. Okay? Pero pinaka si Dilima, Lima pinakialaman siya. Remember? Laila De Lima sa pagsugpo ng bawal na gamot when time na si De ay Department of Justice at that time sa panahon ni Pinoy, nangingi alam si Dilima Lima kay Duterte. Kaya si Duterte rumisbak. Hmm. Nakatanggap ng mga masasakit na salita itong si Dilima. Hmm. Yan ang nakikita kong pattern sa mga Duterte. Hmm. Ganyan sila. Ganyan sila. Kaya si Vipisara ngayon tiklop yan kasi ayaw niya ng gulo. Kung pilitin niyo siyang pasagutin tungkol dyan sa West Philippine Sea, maiinis lang kayo. Okay? So, mamaya, ipapakita ko kung ano yung explanation ni VP Sara. Bakit siya tiklop? Okay? Bansa, sa kabila ng harassment na ginang pagtatraidor ng pangalawang ay na Dagdag pa nito ang no comment remark ng vice presidente ay mga salitang pagtatraidor ng pangalawang pinakamataas na opisyal ng ating bansa sa kabila ng harassment na ginagawa ng China laban sa mga kapwa natin Pilipino sa West Philippine Sea. Ah, so ito yung paliwanag ni VP Sara ha, bakit tiklop ang kanyang bibig tungkol dito sa West Philippine Sea issue. Nagpaliwanag si Vice President Sara Duterte kung bakit tikom siya sa issue ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez. ah sabi dito, sabi dito ni Roy r u y magkano ang bayad sa'yo ng mga Duterte? Mag Ay, Roy, oy! ang bayad nila sa akin 51 million pesos Royoy kung hihingi ka i-message mo ako ha baka gusto mong humingi baka baka wala ka ng pera bayad ako sa mga Duterte masaya ka na gusto kang humingi ng pera i-chat mo ako yung statement ni congressman Paolo Duterte about me and the West I think that question can better be answered by uh, the Department of Foreign Affairs hmm. and the Secretary of the Department of National Affairs. Ito ang sinabi ni Vice President Sara Duterte. Tama yung kanyang sinabi. Hindi siya nagsasalita tungkol sa West Philippine Sea. Kasi ang tamang uh, questioning dyan ay yung DFA at itong Department of National uh, Defense. Okay? Si gibo Chudoro. Sila yung dapat hihinga natin ng opinion. Siya, Department of Education. Ano? <laughs> Te, sa gitna ng usapin ng patuloy na pangaharas ng China sa West Philippine Sea. Inulit niya ang sinabi noon ng kanyang kapatid na si Davao City Representative Paulo Duterte na dapat ay idirekta sa kalihim ng Department of National Defense at Foreign Affairs ang isyu sa West Philippine Sea at hindi kay VP Sara na kalihim ng Department of Education. Kasunod yan ng panawagan ng ilang grupo na dapat magbigay ng pahayag ang bise kaugnay ng tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. Natanong din ang bise sa pangungunan niya sa SWS Presidential Survey. Napakalayo pa kasi uh, ng 2028 para na... Uh, tinanong siya ha? dito sa uh, tungkol sa eleksyon kung siya ba ay tatakbong presidente. O oh, siyempre, ang sagot niya, malayo pa yung eleksyon. It's not the proper uh, question. Ha? Huh? Ano gusto nyo? Ito naman kasing media eh. Itong mga tanong ng media, gusto nila na may opinion ang isang government official para magawa nila ng issue. Do you think si VP Sara sasabihin niya, Yes, I will, I will uh, run for president this coming 2028. Ha? Do you think ganun yung answer ni VP Sara? Yang question na yan, kayong mga media, delikadesa yan. Ha? Huh? Delikadesa na yan. Huwag niyong i-question yung ganyang klaseng tanong kung siya ay tatakbo o hindi. Kasi halos lahat ng mga government official magde-deny dyan. It's too early. It's too early. Itanong nyo yan, yung five years. Oh, mga 2027, ayan, magtanong kayo. Pero ngayon, it's too early. Hmm, kayo naman mga media, eh, gusto nyo lang ba papahamak itong si VP Sara? Na uh, pag-usapan siya ngayon, ang ginagawa lang natin Yes, are you uy? Ay, Rui uy, bayaran ako. Oh, natutuwa ka na? I-chat mo lang ako kung hihingi ka kasi binabayaran ako ng mga Duterte ng 51 million. ba? Diba? yun naman ang akusan nyo kay Paulo Duterte, 51 million at uh, bayaran kami. Sige, hihingi ka ba? Bigyan kitang 1 million. <laughs> at kailangan nating gawin lahat ay uh, magtrabaho muna. Uh, Mag-contribute tayong lahat uh, sa nation building. Si VP Sara ang pangunahing pandangal sa Youthpreneur event sa Rizal High School sa Pasig ngayong araw. Ito ang partnership ng Department of Education sa Go Negosyo para hasain ng mga kabataan bilang future entrepreneurs. Sa gitna ng napakainit na panahon at pagkakansela ng mga face-to-face -face classes sa mga paaralan, nilinaw niyang hindi na kailangan ng make-up classes. Hindi na, dahil ang sinuspend lang ah, naman so, natin. So, yan, nagko-commento -com na si VP Sara tungkol dyan sa Department of Education. So, yan ang paliwanag ni VP Sara. Bakit naman siya sa uh, sasagot dyan sa West Philippine issue na hindi niya trabaho yan? Okay? So, uh, hindi pa, itong si VP Sara, hindi pa siya nag-i-explain sa ating mga previous vlogs natin. Di ba, yun rin ang ating... Uh, in inexplain sa inyo. Bakit naman sasagot si VP Sara dyan? Hindi niya trabaho yan. Oh, it only shows na pareho ka tayo ng uh, pananaw ni VP Sara. Oh, sa kanyang opinion at sa ating opinion, nagkapareho tayo. Okay? So, kayong mga akbayan, yung mga tanso vloggers, itong kagaya itong si Roy Uy, ito lang yung masasabi ko sa inyo. Ha? Huh? Kung inggit kayo kay VP Sara, ha? Huh? Patuloy lang kayo sa paninira niya. Oh, patuloy lang kayo sa sabihin nyo bayad kami, mga vloggers. Sino ba 'yung umamin na vlogger? Remember, si Makagago umamin na bayad siya. Sino ba ang ipinagtanggol ni Makagago, itong vlogger na ito? Si PBBM at itong si Martin Romualdez. So sino ngayon ang bayad? Mm. Ako na vlogger, patunayan nyo na bayad ako. Hmm. Magtanong kayo ng mga officials, government officials, kung sino, bayad ba ako. Oh. Hinahamon ko kayo. Hinahamon ko kayo. Lahat ng ibinibayad nila sa akin, ibibigay ko sa inyo kung mapapatunayan yung bayad ako. Oh. Itong video na ito, balikan nyo. Okay? Kasi yung mga Issues nyo na bayad yung mga vloggers Hindi, huwag nyong baliktarin Ang mga tanso vloggers Itong mga tambaluslos vloggers Yun ang mga bayad Umamin na nga Tanong Coach Jarrett, ikaw bayad ka ba? Nagtatanong lang ako Mike Abe, bayad ka ba? Nagtatanong lang ako Kasi si Makagago Yung kapwa nyo tanso at tambaluslos vlogger Umamin siya na bayad siya Umamin siya. Oh. Umamin siya. Sabi ni Amy Marcos, merong 400 million budget dyan sa mga vloggers na binabayaran. Mm. Nasiraan si VP Sara. Siraan si VP Sara. Ganyan kayo kabalasubas. Eh? Okay? So ngayon, dahil dito, kumanta na si E.S. Vic Rodriguez. Uh, Roy, uy, makinig ka. Itong dating uh, spokesperson, itong dating, uh, uh, ano tawag dito? Executive Secretary na si Vic Rodriguez. Loyal ito kay PBBM dati ha. Pero bakit ito bumaliktad ngayon? Ngayon, kumakanta na. Itong si Vic Rodriguez at hinamon pa itong si PBBM. Oh, Vic Rodriguez pasok ano ba yung hamon mo kay PBBM? Play. May hamon ang isa sa mga dating malapit na kaalyado ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagkakaugnay nito sa issue ng paggamit ng illegal na droga si MJ Montihar, sorry Paul. Lead by example. Yan ang hamon ni dating Executive Secretary Vic Rodriguez sa mga tagapamahalaan ngayon. Lalo na sa kanyang dating boss at kaibigan na si Pangulong Bongbong Marcos. Ang hamon, sumalang ang mga ito sa isang credible drug test. Sa katunayan, nauna na nagpa-drug test si Rodriguez kahit pa nasa pribadong sektor na siya para daw magkaalaman na. Simple lang naman, napakadaling tuldukan. Kung gusto mo, exclamation point pa, hindi ba? Ay, undergo a credible drug examination. La Remember ha? Itong si ES Vic Rodriguez, dati itong kaalyado ni PBBM. Loyal na kaalyado ito. Ito yung ipinagtanggol si PBBM itong taong ito nung panahon ng kampanya. Lahat ng batikos ipinagtanggol niya. Pero ngayon, hinamo na niya si PBBM ng drug test. Vic Rodriguez, bakit mo hinamon si PBBM ng drug test? ang tanong ko sa inyo, may nalalaman ka ba kay PBBM? Bakit hinamon nyo siya? PBBM, hinamon ka ni ES Vic Rodriguez na magpa test. Remember Mr. President Bongbong Marcos, dati mo itong kaalyado. Loyal itong nagtanggol sa inyo noon. Oh, Mr. President, kung marinig ito ng karamihan natin sa taong bayan, itong hamon ni Vic Rodriguez, mapapahiya kayo nito. Dapat, Mr. President, ipagtanggol mo ang sarili mo, PBBM. Magpa-drug test ka raw. Uh. Baka itong taong bayan, Mr. President, maniniwala dito kay Vic Rodriguez na magtaka sila. Oo nga, no? Bakit si Vic Rodriguez hinamon niya magpa drug test si PBBM baka totoo ito baka ganyan yung ano ha baka ganyan yung isipin ng taong bayan mr president bakit itong si Vic Rodriguez hinamon na magpa drug test ang ating pangulo baka itong si Vic Rodriguez ay by alam na gumagamit itong si PBBM baka may alam itong si Vic Rodriguez. Ganyan ang iisipin ng taong bayan. So ikaw, Mr. President, ipagtanggol mo ang sarili mo dito sa hamon ni Vic Rodriguez. Di ba? Oh. Tanggapin mo yung hamon, Mr. President. If sa tingin mo, malinis ka, tanggapin mo, Mr. President. Para mapahiya itong si Vic Rodriguez. Di ba? para mapahiya si na Duterte, mapahiya si na itong mga uh, si Maharlika na sinabi kang bangag ka. Oh, that's lagi lang sinasabi na ikaw raw ay gumagamit. May presidente tayong gumagamit ng pulburon. Hinahamon ka na ESV Rodriguez, dating executive secretary. Hinahamon ka ng drug test. Mr. President, ipagtanggol mo ang sarili mo. Baka magdududa na ang taong bayan. ba? Diba? Oh, Kasi, kung magpa ka, Mr. President, at mapapatunayan na wala kang, hindi ka nag, ano, malinis yung results, ibig sabihin, mas lalong magtitiwala ang taong bayan sa inyo na ikaw talaga ay hindi gumagamit. 'Di ba? Mas maganda 'yon, Mr. President, magpa-drug test ka para uh, kasi, diba, nyo, eh kasi 'di ba? Sabi niyo, sa hindi naman kayo gumagamit, 'di ba? Magpa-drug test ka para maniniwala 'yung taong bayan na ikaw ay malinis, 'yung utak mo ay matuwid, 'di ba? Kasi sabi nila, 'yung mga tao raw gumagamit eh hindi na raw matuwid 'yung utak. 'Di ba? O oh, magpa-drug test ka at do 'yung drug test na sabi nila kung sa ihi lang raw eh pwede yan maano ma, -ano, ma pwede kang i think uminom ka ng gatas maraming gatas o meron kang uh, gagawin para mag uh, negative yung results di ba pero ang pinaka uh, di ko lang alam ha? i'm not sure no dito pero narinig ko lang uh, yung pinaka-effective raw na drug test ay yung sa buhok, no? Kunan ka ng buhok at doon iti-test yon ng di ko, lang, di ko lang alam kung paano, no? Sila nang may alam diyan. Yun ang nagpapatunay uh, through buhok, no? Nagpapatunay na uh, since na ikaw ay uh, Since since birth, wala ka talagang uh, ginamit na bawal na gamot, okay? Ang buhok kasi nagpapatunay yan. Kung meron ka mga previous na mga ginamit, no? Uh, buhok is the, ano raw, pinaka the best na itest, okay? So, hinahamon ka namin, Mr. President, itong Civic si Vic Rodriguez, ano, na magpa-drug test ka kasi alam namin na malinis ka. PBBM. Kasi sabi mo, di ba? Oh, wala naman silang ebidensya. Kasi sabi nyo, yung, uh, yung mga ebidensya ni Maharlika, peke raw yung mga ebidensya ni Maharlika. Di ba? Oh. Oh. So, doon ka. Oh. Sabi mo, peke. Hmm. So, you are confident, Mr. President. You must be confident na magpa-drug test para mapahiya yung mga bumabatiko sa inyo. Di ba? Am I right? Oh. So, hinamon siya ni Vic Rodriguez. Hmm. Continue. I undergo a credible drug examination. Nagugat ang challenge na ito matapos ilabas kamakailan ng political vlogger na si Maharlika ang kopya ng isang PIDEA pre-operations report kung saan itinuturong subject sa Marcos Jr. sa isang 2012 anti-drug operations. Inuugnay sa Marcos Jr. sa umano'y paggamit ng cocaine. Mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang nagsabi na mula noon hanggang ngayon ay bangag ang kasalukuyang presidente ng bansa. Pero ang PIDEA, sinabing peke ang nasabing report. Undergo a credible and acceptable drug examination. Kung mali kung sino, di man ang na nahimik na yung mali. Correct. Di ba? Hindi pwede yung, ay, ah, peki yan, peki yan, ay, ah, hindi, eh, gasir ko, gito, hindi magpatest ka. Samantala, nilino naman ni Rodriguez na hindi siya kasama ng personal ni Marcos Jr. noong magpa-drug test ito taong 2021 bilang kandidato sa eleksyon. Anya, inabot lamang sa kanya ang resulta ng drug test at ipinisinta sa mga ng gobyernong may kinalaman sa ilegal na droga. Kinikestiyon kasi ang 2021 drug test ni si Marcos Jr. dahil sa bilis ng pagkuhan ng resulta na umabot lamang umano ng dalawang minuto. No, I was not part, uh, I was not with him. Ito nga yung inexplain rin ni Maharlika na yung drug test raw ni Presidente Bongbong Marcos, two minutes lang, meron ng resulta. Ah, uh, gaano ba yan katotoo? <laughs> When he subjected himself to that drug test, I have answered this many times in the past. Now, uh, what I have is the result. Yes, the result was handed to me. And yes, I was his lawyer, I was his spokesperson, I was his chief of staff. So, of course, I will, I will have to defend him. At ngayong dinidiman ng taong bayan sa Marcos Jr. na muli magpa-drug test, hair follicle test naman, ang panawagan dito... Okay, uh, ang term pala is hair follicle test. Uh, yun ang pinaka pinakamabisa at talagang malalaman. Uh, Mr. President, I know and you are confident na ikaw ay malinis, papatunayan mo yan sa taong bayan para mahiya yung mga nagsasabi, si na Maharlika, si former President Duterte, oh, sampal, lang, sampal yan sa kanila kung magpa-drug test ka, di ba? Oh, na malinis ka. Pero, Mr. President, kung hindi ka magpa-drug test, that only shows na questionable ka. Di ba? Uh, para sa taong bayan, para sa Pilipinas, gawin mo yan. Okay? For the sake of the Filipino people, Mr. President, gawin mo yan. Prove them wrong. Kasi kung hindi mo gagawin yan, di ko lang alam kung anong sasabihin ng mga taong bayan. Ni Rodriguez. I agree. Kasi pag nag-drug test na using yung uh, test kit o yung urine, meron na naman magkikwestiyon. Baka hindi mo ihiyan? Baka uminom ka ng, although walang scientific explanation, ito'y naikikwento ko lang, Admiral at Carla, na baka uminom ka kasi ng mga isang galong buko na wash out, etc. Para matapos yan, gamitin natin yung pinaka-scientifically reliable, ah. which is yung polykill ng buhok. Doon sa mga nasa gobyerno, para sa Diyos sa Pilipinas kung mahal. MJ MG... Grabe yung hamon ni Vic Rodriguez Sa ha? Hair call talaga ang hinamon ni Vic Rodriguez. So para matapos na itong issue na ito, gawin mo na Mr. President. Gawin mo na. Well, dito nga nagtatapos ang video ito. Kayo naman po ang aking tatanungin mga kabayan. Ano naman po ang inyong mga reaksyon sa balitang ito? Ang ating comment section ay bukas para sa inyo mga samot-saming reaksyon at komento. Lagi nyo pong tatandaan na bilang isang mamamayan ng wansang Pilipinas at bilang isang butante at bilang isang matapat na mamamayan na nagbabayad ng buwis dito sa bansang ito ay kailangan din natin magsalita at mag-react. Huwag kakalimutan, do not let your thoughts left unspoken. As citizen of this country, your thoughts matters Muli po kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. Huwag din kakalimutang mag-iwan ng like at share ang video ito upang ang inyong pamilya, kaibigan at kakilala ay maging aware din sila sa kung anong nangyayari sa ating pinakamamahal na bansang Pilipinas.